Great to us for your image, Lord. And thus that would us be eat, Lord, and strengthen us day by day, Lord. In Jesus' name, amen. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Brown rice, sa balde. Ay, ganso. Ay, siya, oh. Very good. Nice. Brown rice. Hey, ready? I wanna dance with somebody. Yan! Yan! Good thing, tita. Hey, ready ba? Ay, hindi ba Hawak mo ang beat. Sayawin mo nga, sayawin mo. Sayawin mo, hawak mo ang beat. Ganun pala. Mali. Sayang. Hindi pa naman yan. Yan. Di ba? Hindi kasi maganda yung sulat. Sino pa ako nagsulat? Wala na naman, di namin alam yan. Si tita. Okay, tita lady. Girls just wanna have fun. Abot. Yan. Lagi nang kinakanta niya sa video. Ay, kami. Nakakuha niya yan. Ano? Sige, ate. Friends, do you need everybody? Kaya mo yan ka, kaya mo yan. Ayun na, ayun na. Hop. Oh! Ay, tumatayong na. Hot man! Atakin mo. What? Oh! $4. Yun. Relax ka lang ba? Relax lang daw. Ay, lahat ito. Kalap isa lang. Diyan nyo makikita yung kung paano kumilos ang lalaki at babae. Oh, relax lang daw. Dali! Pag Uy, napunit pa. may penalty. Sige, plus 2 na lang tama. Stop. Ilan? 2 minutes 11. Go! Sus, sabi ko na. Ano? Gustong tumulong ni ni Panyang. Isa. Yup. Wait na. Hindi. Ano lang, dalawa eh. Nasa paper. 44 seconds, 18.8. 18. Okay. Good job. Kaya? Wala. Baka wala.
Mukhang mabilis sila. Mukhang mabilis. Yes, mabilis. Mabilis, mabilis. Praktisado. Pagalitan. Kaya man nanginginig yung kamay ni Will, oh. Ba't ako lang yung Tama yun. Tama yun. Oh, nice! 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 Bilis nila. Oh, napunit! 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 Napunit siya! Yay! Panalo kami! There you go. Winner goes to... Hihi. Okay, nakunin niyo pa. Wow! $10 lang. Relax ka ba? Relax lang daw. Relax ka ba? Relax lang daw.